sa SM. Yan. Kasi merong mga kailangan na dapat bilhin. Ayoko na bumili ng hangin sa SNR. No, kulang nga ka, tama ka nga, dapat dinagdagan ko. Okay, ako na lang babalik. Maiwan ka na lang. Pagod, lagi kang pagod sa bahay ka na lang. Ako na lang babalik. Siya nga yun guys, ang cameraman. Ako naman ang driver ngayon. Ayaw nga pala. Siya pala ang driver today. Say hi lang ga. Hi! Oh, ayan oh. Ga, oh, say Turo hi. mo muna kung saan ito. Mamaya, Ito, nandito tayo sa nandito tayo sa may Abacan Bridge. Abacan din ang tawag ko dito eh. Kung tama ako, Abacan Bridge din to. Sa Diretso lang Pero Pandan. Ayan, at bibili lang ng yung ibang kailangan na kailangan sa sa SNR. Hindi tayo sa SNR pupunta. Ay, SNRS. Yung bang kailangan lang na kailangan bilhin sa sa Clark SM. Yun. Kasi may mga bagay na kailangan sa sa Hyper SM, may kailangan bagay sa SNR, may kailangan bagay sa Marky lang, yung mga ganun lang. Ngayon, nataon naman ng linggo, walang masyadong daan walang masyadong sasakyan sa daan, pero maraming tao sa mall, which is lang yun, given na yun. Ayan. Dito tayo ngayon sa MacArthur. Maganda naman ang panahon ngayon. Hindi siya masyadong mainit. Ang sun hindi masyadong sikat na sikat, pero may araw. Kaya it's just right. Perfect. Kaya hindi rin masyadong mainit. Malapit na tayo sa crossing. Ay hindi, crossing na pala, hindi naanan natin. Yung nilabas na natin, crossing na yun. °32 ang ang temperature. Na yun? 32. Hindi not bad. Hindi katulad ng mga nakaraang araw, 40s, 40 something. At least ngayon bumaba, 32 na lang. May hangin kasi. Kasi nga yung araw hindi masyadong tirik, hindi masyadong yung haring araw. May mga clouds din kasi, kaya hindi siya masyadong nakalabas. Ito nga pala yung yung walking street. Ngayon ayun na, Red Street. Ayan. Ayan. Pagkagabi, alam nyo na, ang nakabukas diyan puro mga club. Tapos napakaliwanag, iba't ibang kulay na na ilaw ang bubungad sa inyo diyan. Yung mga naghahanap ng nightlife, yung mga hindi makatiis na nasa bahay, or yung mga hindi makatiis na makakita ng iba't ibang kulay na ilaw, yan, dyan sila nagpupunta. Ganon. Pero ako, hindi pa rin ako napunta dyan. Mag-iisang taon na kami sa 19 ba? Tatawid tayo dito sa traffic light.
And then papasok na tayo sa parking ng SM. Yan. Naman si Jerlyn nagmamaneho lang, ayaw na magsalita oh. O, concentrate ako. Guys, no? Concentrate ako kung anong bibilin ko. Oh my gosh. Kaya naman pala full of concentration. Kaya pala naman. Hindi, para wala akong makalimutan. Next time magbuwelo ka ng konting ganun. Oo. Dahil kasi dito masyadong malaki oh. Pag hindi may ano ngayon atras ka pa. Yun ang sinasabi ko. Pero tuloy mo na. Oh, I'm good. Ayan, tuloy mo na. Kaya next time bubuwelo kang konti. Anong buwelo? Gaganon ka ng Forward ng konti? Hindi, gaganon ka ng konti bago ka lumiko. Kumbaga, buwelo sa pagliko, yun. Ito na, entrance na ng parking SM Clark. Sila may diretso doon. Depende sa ano pupuntahan. Tayo kasi most of the time hyper. Etong pagka hyper dito ko magpa-park sa pinaparkan natin. Nakapark yan. Here we are. Here we are again. SM Clark. Ayan. It must be fate. Ayan ang SM Clark. Ayun ang mga tao. Pero may ano doon, no? May ano? farmer's market doon. Sa loob, napakaraming tao niyan. Ayan. Ay, linggo pala ngayon. Oo. Ang daing tao niyan. Sorry. Taking our reminders to April 3 and 4, our rolling daggers to April 3 and 4, please. Ano yan? Technology oil. Yan. Sige. Para saan? Silences squeaks, prevents rust, releases instantly, cleans and protects, displaces more. Parang W40, ganun. Oo. Ito. Contact cleaner and lubricant naman ito. Ito. Electronic parts. Clean electronic Ito, parts. tama ito. Yeah, bakit may W40 din dito? Hindi, iba, hindi naman exactong ito. Para saan ba? Wala naman. Restrooms, please. Patay ba ng balunan? Ha? Patay ba ng balunan? Marami.
Ito guys, ang sarap nito. Kung mahilig ka sa cream cheese at saka sa mayonnaise, ayan, pinagsama na. Anong binili mo? Ano lang, pata. Isang katutak na corned beef. Classic ka-klaseng corned beef at meatloaf. Soup yan, di ba? Yeah, ito. Soup. Yung mga tuyo. Wasabi. Suit na sapatos. Oh, bakit? Ano? Ha? Nagkamali nga ako ng suit na Oh sapatos. my gosh. Hindi, nagkamali nga ako. Parang wasabi. Meron ako dapat na isusuot na sapatos na iba. Hindi ito. Oh, tapos? Para terno dito. Ito ano naman ah? Mas parang... Mas terno yun? Oo. Ay, siya. Hanapin ko. Nakita ko na yan noon eh. Ay, kape. Doon na mamaya na. Pagising mo nga ba tayo? Doon. The best. Walang tao. Ay, sorry. Ay, kumuha ka rin? Alis mo isa. Ha? Okay, gawin mo. Saan yung ID? Meron ka pa yan. Meron naman. Wala ko ba? Box is, boss. Box. Yan lang. Pao. Ayusin ko nga.
So yun na lang. Thank you for American Hotel sa customer service. Sa American Hotel sa customer service din. Huwag ka nga dito. Isa lang? Isa lang? Pagkaanin mo muna. Asan? Thank you for American sa customer service. One more big round of customer service please. Thank you for the S10 to Bingo counter. S10 to Bingo counter please.